uh, Monkayo breeds tulay. Alright, kasimple, nandito na naman tayo, palipad-lipad, parang kikik. Oh no! Alright, shout out sa lahat ng mga taga Monkayo. Hayaan niyo akong ibahagi sa inyo ang walang kwintang palipad na ito. Oo nga pala, meron tayong papasukin. Tingnan natin kung successful lahat. Alright, kukuha din tayo ng mga ilang pictures kung tayo ay papayagan. Alright, let's go.